Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Yun. Magandang tanghali Pilipinas, maaksyong morning sa ating mga maaksyong morning. Maaksyong tanghali sa ating mga kaaksyon. Ayan, araw po ng Thursday at ilang kembot na lang mga kaaksyon. Ilang oras na lang ay magkakaroon na tayo ng countdown sa kanilang mga bahay, sa ating mga bahay. Magkakaroon na tayo ng countdown sa pagsalubong sa bagong taon, syempre. After nating matulog ngayong araw na ito, 31 na. So, matatapos na yung taong 2021 mga ka-action. So, napakasaya, di ba? Masaya ba kayo? Masaya ba tayo mga ka-action na iiwanan na natin yung 2021? At sasalubungin natin ang taong 2022 ng may punong-puno. Siyempre, punong-puno ng pag-asa, ng pagmamahalan at panibagong buhay. Yun naman kadalasan, di ba, mga ka-action, na kapag sasalubungin natin ang bagong taon, we are hopeful na magkakaroon tayo ng new life, new hope. At nawa, dahil nga nandito tayo sa programang Love Notes Unlimited, ay magmamahalan pa rin tayo mga ka-aksyon sa darating na 2022. Samantala mga ka-aksyon, ang oras po natin ay 12:48 na po ng tanghali at kami po ang inyo pong makakasama sa programang Love Notes Unlimited. Siyempre makakasama nyo po ako mga ka-aksyon hanggang sa oras na 2:00. Ako po si Action Claire de Guzman at sa technical departments mga ka-aksyon ay kasama rin po natin si Action Conrad Alvarez. So, balik tayo doon mga ka-aksyon. Kamusta po kayo? Kamusta ang mga puso nyo? Kamusta ang bulsa natin? Bulsa talaga. Oo, bulsa talaga yung kakamustahin ko sa inyo mga ka-aksyon. Kasi syempre, ang paghahanda sa darating na bagong taon ay hindi yan biro mga ka-aksyon. Hindi mo pwedeng sabihin konti lang magagastos mo dyan. Kasi syempre, marami tayong ihahanda. Pero wala naman sa handa din yan mga ka-aksyon. Meron nga, di ba, nung linggo, sinabi sa atin or nag-comment yung isang nating listener na kahit na daw konti lang yung handa nila sa bagong taon, ang mahalaga ay malakas sila at sama-sama silang mga pamilya. Yun lang din naman yun mga ka-action eh. Yun yung isa sa mga napakahalaga na tinitignan natin na we are praying for na sa darating na bagong taon, sa pagsalubong natin sa bagong taon, sa 2022, ay kasama natin yung pamilya natin, buo tayo, at intact yung bonding ng bawat isa sa atin. Pero tayong mga Pilipino, syempre, hindi mawawala yung paghahanda, yung celebration tuwing bagong taon. Na-excite tuloy ako. Na-excite ako magbagong taon dito sa Action Radio Pangasinan. At paalala lang din mga ka-action sa mga sobrang excited katulad ko. Hinay-hinay po tayo sa paggagamit or paggamit ng paputok sa mga pampailaw sa darating pong bagong taon. At huwag po tayong bibili. Malamang wala din naman tayong mabibiling yung mga pinagbabawal na paputok dahil hindi rin naman yan napapayagan ng BFP. Pero kahit na ganun mga ka-aksyon, huwag tayong makampante. Hindi naman to bawal na paputok, pwede lang itong gamitin. Pero mag-ingat pa rin tayo mga ka-aksyon. Kung po pwedeng iwasan natin yung paggamit ng paputok at gumamit na lang tayo ng ibang pampaingay, ay mas better yon, mas ligtas at mas matipid pa mga ka-aksyon. Samantala, batiin muna po natin ang mga nakatutok ngayon pa lamang, ngayong oras pa lamang na ito dito sa programang Love Notes Unlimited. At batiin po natin ang lahat po ng nanonood sa atin sa Facebook Live. Ayan, batiin po natin si Ma'am Delia Cabais. Magandang tanghali po, Ma'am Claire. Magandang tanghali din sa iyo, Ma'am Delia Cabais. Kamusta po kayo dyan sa may Benmalay, Pangasinan? Kamusta po ang inyong paghahanda? At nangan kayo, Ma'am. Late lunch na pero kapag kagano ng mga ka-action.
At samantala, batiin din natin ang lahat po ng nakikinig sa atin sa 1161 kHz. Lahat po ng nakatutok sa atin sa programang ito ay magandang hapon po sa inyong lahat dyan at happy lunch po sa inyong lahat. Huwag po kayong magpapalipas ng gutom. At kung kapag ka naman pupunta kayo sa mga palengke at bibili ng inyong mga panghanda, ay mag-ingat-ingat po tayo mga kaaksyon. At dahil nga medyo tirik ang araw ngayon, magdala po tayo ng tubig, magdala din po tayo ng payong. At ngayong araw nga po ng Thursday ay hindi muna tayo magbabasa ng mga stories, though may mga stories tayo na nakareserba, pero wag muna tayo magbabasa mga ka-action. Let's allot this time or allot this hour na program natin, itong episode ng program natin dito sa LNU upang magbulay-bulay. Pagbulay-bulayan natin, ano nga ba yung natutunan natin? Ano nga ba yung itinuro sa atin ng 2021 pagdating naman sa aspeto ng pag-ibig? So, para po makasama sa aming talakayan or sa ating topic or paano tuntunin ngayong hapong ito dito ay tanghaling ito dito sa programang LNU ay pwede po kayong mag-text sa ating text line na 0922-852-1161. Inuulit ko po mga ka-aksyon, pwede nyo pong i-send ang inyong mga pabati, ang inyong pong ayun, wala pala kanina. Ang inyong pong mga pabati, mga song request, dahil magpi-play din po tayo ng mga kanta dito po sa programang Love Notes Unlimited. Ba't ganun? Napupulol ako dahil, alam nyo yun, kapag may salita kayong lagi nyong binabanggit, araw-araw binabanggit nyo, araw-araw, halos oras-oras nababanggit nyo yung salitang yun. Hindi ko maiwasan minsan na kapag may kausap ako, yun yung nababanggit ko, yun din yung nasasabi ko. Pero inappropriate minsan. Parang kumbaga sa kanta, na LSS ka doon sa salitang yun. Pero iiwasan natin yan na mabanggit ko yung salitang lagi kong ginagamit or binabanggit, mga kakasyon. At o di kaya naman mga ka-action ay pwede rin kayong mag-iwan ng inyong komento sa ating Facebook Live. Dahil live na live po tayo ngayon sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At ibahagi po ninyo dyan mga ka-action kung ano nga ba yung naituro sa inyo ng 2021 pagdating po sa pag-ibig. Dahil nga po sa programang Love Notes Unlimited ay pinag-uusapan natin ang tungkol sa love. Hindi lamang siya patungkol sa pag-ibig sa boy-girl relationship or sa mga kasintahan, sa mga magkakarelasyon, kundi pag-ibig sa pamilya, pag-ibig sa kaibigan, mga ka-action. So general yan, kung ano man yung natutunan ninyo o kung ano yung iniwang lesson ng 2021 pagdating sa pag-ibig sa inyo personally, ay pwede nyo pong ibahagi yan sa amin. Malay po ninyo ay matuto rin kami at i-adapt din namin, dalhin din namin yung lesson ninyo sa darating na 2022. Ito rin yung maganda, no, na sa pagtatapos ng isang taon, let's say for example, itong 2021 matatapos na naman, let us assess ourselves. I-assess natin ang sarili natin. Ano nga ba yung mga dapat ko nang iwanan? Iwanan. Ano nga ba yung dapat ko nang iwanan sa taong 2021 at hindi ko na siya pwedeng dalhin or I choose not to carry na sa taong 2022. Dapat i-assess natin yun mga ka-action. Kumbaga, kapag may toxic na traits tayo, may toxic na character tayo na ipamalas natin itong 2021 at nakasira ng ilang relasyon, ng isang relasyon, ay iwanan na natin yun mga ka-action. Huwag na nating dadalhin upang nang sa ganun, yung panibagong buhay na ina-aspire natin sa taong 2022 ay matatamasa natin. Kasi kapag hoping parang umaasa tayo lagi na sa mga susunod na taon, sa bagong taon ay magkakaroon ako ng magandang buhay, ng bagong pag-asa. Kapag hindi naman natin iniiwan yung mga negatibong character natin o yung mga hindi magagandang experience natin, yung mga hindi magagandang
na-experience natin sa mga nakaraang taon, hindi mangyayari yung sinasabi natin sana magkaroon na ako ng maayos na buhay sa bagong taon. Kasi, syempre, nakabaldado pa rin tayo doon sa iniwan sa ating sakit ng nakaraan. Nakabaldado ka pa rin. Ibig sabihin, mga ka-action, ay hindi ka pa rin nakapag-move forward. So, sa darating na 2022, mga ka-action, inaasahan natin nating lahat na naiwan na natin or iniwan na natin yung mga hindi dapat dalhin. Ano ba yung mga hindi dapat nating dalhin? Hindi lang siya ugali, mga ka-action. Hindi lang din siya yung point of view natin, yung perception natin na ang toxic. But, kailangan din nating iwanan or kailangan din nating wag na nating dalhin sa taong 2022 yung mga taong hindi naman karapat-dapat na maging parte pa ulit ng panibagong taon natin. Mahirap ba? Mga maroropok. Pero choice nyo naman yan, mga ka-aksyon. Kung sino yung iiwanan nyo na sa 2021 or hindi nyo na sila dadalhin sa 2022. Paano yun? Paano yung action, Claire? Sobrang mahal ko. Mahal ka ba? Paano yung action, Claire? Parang nasanay na ako. Huwag tayo dyan sa nasanay. Yes, nasanay ka nga, pero ang toxic naman. So, masasanay ka na lang na toxic na lang palagi. So, ini-encourage ko po ang bawat isa sa atin, ang bawat isa na nakikinig sa programang ito na let us be courageous enough, maging matapang tayo na mag-give up. Mag-give up in the sense na i-give up natin yung isang relationship na hindi naman kaaya-aya, hindi naman maganda, hindi naman healthy. Huwag tayong matakot. Yes, may masasaktan kang tao. Yes, may madidisappoint kang tao. Pero, baka along the way kasi na pinapahalagahan mo, yung lagi naming pinag-uusapan ni Action Alex dito, yung pakikisama. Baka dahil sa pakikisama, dahil iniisip mo yung mararamdaman ng ibang tao sa gagawin mo, baka yung sarili mo yung mawala along the way. Mahirap yun, mga ka-action, na mawawala mo. Hindi mo nakilala yung sarili mo, mawawalan ka na ng halaga sa sarili mo, hindi mo na makikita na I am worth it pala, na malaki pala yung value ko kapag lagi nating pinapairal yung pakikisama. Wala namang masama sa pakikisama, mga ka-aksyon, given dapat na hindi ka rin nasisira doon sa pakikisama mo. Siyempre, parte pa rin naman yan, mga ka-action. Parte pa rin yan ng pang-araw-araw na buhay natin, yung makisama, pakikisamahan natin yung ibang tao. Yes, okay lang yon, mga ka-action. Pero, siyempre, may limitation ng lahat. Kapag ka nakikisama ka na lang, pero yung sarili mo na yung nawawala, yung hindi mo na nakikita yung halaga mo as tao, as an individual, kung na yun, red flag na yun, mga ka-action. So, let us be courageous enough to give up a relationship, give up a person na hindi naman deserving doon sa atin or deserve na bigyan natin ng oras, ng effort. Because we believe, and I believe, mga ka-action, na there is that one person, mayroon yung isang tao na ibibigay sa'yo, na ilalaan sa'yo ng Diyos, na hindi sayang or hindi siya sayang at hindi masasayang yung lahat ng i-invest mo sa kanya, hindi masasayang oras mo, hindi masasayang yung energy mo, yung effort mo sa taong yon. Kaya ugaliin natin na ipagdasal natin palagi yung mga tao na nasa paligid natin o yung mga tao na nagpaparamdam sa atin, yung mga tao na nanliligaw sa inyo, mga girls, at yung mga tao na nililigawan ninyo, yung mga kababaihan na nililigawan nyo, mga boys. Ibabad natin yon sa panalangin. Sabi nga, ang bunga ng panalangin ay the best. Pero syempre, mga ka-action, hindi naman pwedeng hindi naman pwedeng sa akin na lang manggagaling lahat ng mga learnings or lessons ng 2021 pagdating sa pag-ibig. Kaya naman kanina pa lang, mga ka-action, ay nag-ready na ako ng mga katanungan at isinend ko na yun sa mga kakilala ko. Kaya ngayon, mga ka-action, ay mapapakinggan natin kung ano nga ba yung naging lesson sa kanila ng 2021 pagdating sa pag-ibig. Pero, syempre, mga ka-action, pwede pa rin naman kayong
makisama sa ating mga pag-uusapan. I-text nyo lamang po yan sa 0922-852-1161. At kaya naman ay mag-comment po sa aming comment section. At live na live po tayo sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Ayan, batiin po natin batiin po natin si Sir Giancarlo Pontawi Abarcar. Gandang tanghali, Ma'am Claire. Happy New Year po. Happy New Year din po. Happy New Year. Sabi ko kanina, ang una kong babanggitin ay Happy New Year, pero nakalimutan ko. Maraming salamat, Sir Giancarlo, at naipaalala niyo po sa akin yung Happy New Year. Pero Happy New Year po sa ating lahat. Manigong bagong taon po sa ating lahat. Ayan, maagang pabati na yan. Saan pa'y ma'am? Late nga pangal daw, ma'am. Late nga nagpangal daw, Ma'am Delia Cabais. Siguro, ma'am, busy po tayo dyan, no? Busy po tayo sa pag-prepare or busy tayo sa pagluluto at marami sigurong ginagawa si Ma'am Delia Cabais kaya late siyang nag-lunch. So, happy lunch po sa inyo dyan sa family ni Ma'am Delia. At eto na nga, unahin natin ang lesson na naiwan ng 2021 kay Ma'am Roslyn Meneses. So, batiin po natin si Ma'am Roslyn Meneses. Hello po. Hi, Roslyn. Magandang umaga. Magandang tanghali. Magandang hapon sa inyo dyan. At mag-ingat kayo sa biyahe. So, sabi niya, sa aspeto ng pag-ibig, ang natutunan ko ay, love must be tough. Yung tipong meron mang mga problems or misunderstandings, andun pa din yung respect nyo sa isa't isa, na hindi nyo dapat pinapatagal yung mga tampuhan. You should be straightforward to each other. In short, honesty is one of the best ingredients sa love. No need to pretend and nothing to hide. Yan. Pang Miss Universe ang kasagutan po ni Ma'am Roslyn Meneses. So yes, love must be tough. Na kahit gaano man kayo subukin, ito hindi lang naman kasi kung ihihimay-himayin natin yung ibinahagi ni Ma'am Roslyn Meneses na love must be tough, hindi lang siya talaga nakatutok doon sa boy-girl relationship or sa friendship or sa family, but in general, that yes, love must be tough. Na kahit na anong mangyari sa inyo ng family mo, kahit na ang dami-daming misunderstandings, na kahit na ang dami-daming nangyayari hindi mo naman inaasahan, na nasasaktan ka, o sa boy-girl relationship naman, marami kayong hindi pagkakaunawaan, tampuhan, and so on and so forth, na kahit na maliliit na bagay or malalaking bagay man yan, na napagtatampuhan nyo at sa mga kaibigan. Mga kaibigan naman, kapag hindi nagkatugma-tugma yung schedules at may nagkatampu-tampuhan, love must be tough, na dapat nandoon pa rin yung pag-ibig, na nandoon pa rin yung pagkakaunawa ng bawat isa sa inyo. So, napakaganda mga ka-aksyon na napakaganda yung lesson na ibinahagi sa atin ni Action na yung isa nating ka-aksyon, si Roslyn Meneses ng Tayug, Pangasinan, that yes, love must be tough. Na kahit anong mangyari, kahit gaano pa kayo mag-away, sisiguraduhin natin na nandoon pa rin yung pag-ibig. Maya-maya mga ka-aksyon, ay isi-share ko din sa inyo yung dalawang lesson na itinuro sa akin ng 2021. Pero syempre, unahin muna natin yung mga ka-action natin na nag-share ng kanilang mga lesson patungkol sa natutunan nila sa 2021 sa aspeto po ng pag-ibig. Sabi niya din dito na you should be straightforward to each other. That yes, honesty dapat yung isa sa napakahalaga na ingredient ng pag-ibig. Kahit sa anong approach ng pag-ibig pa yan mga ka-aksyon. Kahit na sa kaibigan and in general mga ka-aksyon, you must be straightforward. Straightforward, hindi sa sense na praprangkahin mo siya dahil gusto mo lang or praprangkahin mo siya para mapahiya siya. Ganun kasi yun minsan mga ka-aksyon, kapag nagiging straightforward tayo or nagiging honest tayo, may dalawang pwedeng mangyari doon. It's either hindi nila matitake yung pagiging straightforward mo or matitake nila. Pero you being an honest friend or an honest partner, an honest family member na magiging straightforward, lagi nating iti-take into consideration na yung pagiging straightforward ko ba ay nasa tamang lugar? O yung pagiging straightforward ko ba or pagiging honest ko, pagiging prangka ko ay nasa tamang lugar, nasa tamang oras? Yun yung kailangan nating i-take into consideration mga ka-aksyon. Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon
pwede kang maging straightforward. Oh yes, pagiging honest ay is a form of love na gusto mo lang din naman na maitama siya. Gusto mo lang din naman na hindi siya mapahamak. Pero mga ka-aksyon, intindihin din natin yung side ng pagsasabihan natin. Hindi pwedeng sasabihin mo yun or sasabihin mo sa kanya yung mga gusto mong sabihin kapag ka nakaharap ka sa mga tao or nakaharap siya sa mga tao at may mga nakakarinig na ibang tao. Siyempre, kung ikaw din naman, kung tayo din naman mga ka-aksyon ay magsasabihan ng gano'n, tas ang dami-daming tao, mapapahiya tayo, siyempre, masasaktan din tayo. Na sa kaugnay ng pagiging or kaakibat ng pagiging honest or yung pagiging straightforward ay maging sensitive din tayo. Maging sensitive tayo sa mga minamahal natin. Hindi naman pwedeng pupunahin mo siya kapag ka maraming taong nakakita. It's better pa rin na pupunahin mo man siya in a constructive way, upang nang sa ganun, hindi rin siya mapahiya sa ibang tao. And I believe, mas ma-appreciate yon ng mga taong minamahal ninyo. Ay, concern ito sa akin, ay gusto lang ito na hindi ako mapahamak, and so on and so forth. So maraming salamat sa sinabi ni Ma'am Roslyn Meneses. No need to pretend and nothing to hide. Tama yun, no need to pretend and nothing to hide. Kasi kapag mas lalo tayo nagpre-pretend tayo na ganito, ganyan, mas mahirap yon. Paano kapag hindi ka, ano ba yan? Kapag kasi pretend tayo mga ka-aksyon, ang tendency niyan ay hindi na malabo or hindi na malayo na magsisinungaling or kaya na nating magsinungaling sa partner natin. Dahil sa pagpe-pretend natin, pwede tayo makapagsinungaling. At ano po yung masisira doon mga ka-aksyon? Masisira yung tiwala ng partner natin, masisira yung tiwala ng mga mahal natin sa buhay. At syempre, ayaw natin yung mangyari. So, let us be honest sa mga minamahal po natin. Yan yung paalala or lesson na ibinahagi sa atin ni Miss Roslyn Meneses. So maraming salamat, Roslyn Meneses. How about sa inyo mga ka-aksyon? Ano naman yung inaituro ng 2021 sa inyo? Kasi pag sinabi nating 2021, ang dami talagang nangyari din mga ka-aksyon. Hindi lang sa COVID-19. Siyempre, given na yon na may COVID pa rin. Given na yon na may mga restrictions pa rin. At dahil sa restrictions, sa mga calamities, sa mga sunog, sa mga baha, sa mga nangyari lalong-lalo na dito sa bagyong Odette, yung pinaka-latest, hindi malayo na may mga kamag-anak tayo, may mga ka-aksyon tayo na nag-struggle talaga. At hindi rin maiwasan na sa pagmamahalan ng magkakapamilya, pagmamahalan ng mga magjowa, mag-girlfriend, mag-boyfriend, sa pagmamahalan ng mga magkakaibigan, ay matitest din talaga. Matitest yung pagmamahalan nila, yung pagiging matatag ng relasyon nila sa kabila ng mga naranasan natin ngayong 2021. At sabi naman ni Sir James Paul Almuete, ayan, binabati po natin si Sir James Paul Almuete na dyan po sa may Saudi Arabia. Sabi niya, forget the past for the new beginning, for the new life and better future. Ito laging sinasabi sa akin nito na dapat daw, para mas maganda yung kinabukasan mo, dapat hindi na daw tayo nagpapatali doon sa nangyari ng nakaraan. Which is true mga kaksyon. Paano tayo makakapamuhay ng tahimik sa future natin or di kaya sa 2022 kung patuloy pa rin tayong hinahunt ng 2021 natin. So, yan. Balik tayo mga kaksyon dahil may kumausap lang sa atin. So balik tayo doon sa forget the past. Forget kung ano man yung pait na iniwan sa atin ng nakaraan. Though hindi naman talaga yun madali mga kaksyon. Kasi syempre, nasaktan ka. Syempre, nasira yung trust mo. Nasira nawala yung pagmamahal mo sa isang tao. Sinaktan ka ng taong mahal na mahal mo. Syempre, hindi naman,
hindi naman ako magsasabi dito na madali lang yan, madali lang kalimutan yung nakaraan. Kasi syempre, mahirap din naman kasi yon mga ka-aksyon. Mahirap alisin or mahirap kalimutan, lalong-lalo na kapag sobrang sakit at sobrang mahalaga yung taong nanakit sa'yo. Kaya hindi ko sasabihin mga ka-aksyon na madali lang naman mag-move forward, madali lang naman mag-move on. It's mahirap. At valid po yan mga ka-aksyon. Valid yan na it takes you time to move on. It takes you time to move forward. Samantala, mga ka-aksyon, ang oras na po natin ay 1:11 na po ng hapon at magbabalik po tayo matapos ang ilang mga paalala at pag-uusapan pa rin natin mga ka-aksyon maya-maya kung ano yung mga naituro ng 2021 sa inyo sa aspeto ng pag-ibig. At ito po muna ang ilang pong mga paalala at kami po ay magbabalik ni Action Conrad Alvarez maya-maya lamang. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Mga liwak pa yung dishwashing liquid, amoy kalamansi ha. 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklit kalamansi no wala antibacto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon! We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Isang dahilan kung bakit lumipat na sa Aksyon Radyo ang mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. That's right, folks! Ang DWCM Aksyon Radyo ay kinikilala ngayon bilang news leader ng mga taga-Pangasinan at ng mga taga-Dagupan. Walang aksyon at mga pangyayaring nagaganap dito sa lugar natin na hindi agad naiulat sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan.
Kaya isang tumbling na lang. Number 1 na yan! Pangasinan News Leader, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon! Radyo! Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa dagupan, ito. And we're back dito pa rin. And we're back dito pa rin. And we're back dito pa rin sa programang Love Notes Unlimited at syempre kasama nyo pa rin po ako, Action Claire de Guzman, sa Technical Department Action Conrad Alvarez. At kanina mga ka-action na pag-uusapan natin at nabasa natin yung ilang mga lesson ng ating mga ka-aksyon patungkol sa pag-ibig, kung ano yung mga natutunan nila tungkol sa pag-ibig. And sana yung mga natutunan natin yun, o yung mga naiisip natin na ito pala yung tinuro sa akin ng 2021, dapat matuto na ako, dapat maging wais na ako sa pagmamahal sa mga susunod na taon, lalong-lalo na nitong 2022 mga ka-aksyon. At yun lang din naman mga ka-aksyon yung hangarin namin dito sa LNU na sana maging wais na tayo sa pag-ibig. Kung ngayong 2021 hindi tayo naging wais, meaning pala decision tayo, padalos-dalos yung decision natin, padalos-dalos tayo mag-isip, hindi natin kinikilatis yung mga taong pumapasok sa buhay natin, and and so on and so forth na mga pagkakamali natin itong 2021 ay maitama na natin sa 2022 mga ka-aksyon na nawa ay natuto na tayo mula doon sa mga pagkakamali natin. Yun lang din naman mga ka-aksyon yung maganda na sa mga pagkakamali natin. Pero hindi ko naman sinasabi or hindi ko naman tinotolerate na sige magkasala lang kayo or magkamali lang kayo ng magkamali para matuto kayo. Hindi naman ganun mga ka-aksyon. Siyempre hindi na natin hihintayin na magkamali pa tayo para lang matuto. Siyempre, pwede naman tayong matuto dahil sa pagbabalance natin ng mga bagay-bagay, dahil sa mga nakikita nating experience ng mga nasa paligid natin. Kaya hindi ibig sabihin na yung pagkakamali pala natin ay nagtuturo din sa atin or may nakukuha din tayong lesson. Yes, nandoon na tayo mga ka-aksyon. Nandoon na tayo na sa mga pagkakamali natin ay may mga natututunan tayo. Pero wag na tayong magkakamali para lang may matutunan. Kung kaya naman nating iwasang magkamali, kung kaya naman nating iwasang hindi maging mahina pagdating sa pag-ibig, wag nating gagawin. Siyempre, di ba? Experimental? Samantala mga ka-aksyon, para mas palalimin pa natin yung pinag-uusapan natin ngayon, para pag-usapan pa natin yung mga natutunan ninyo sa 2021, ay heto po muna ang kantang Crazy Year ni Taylor Swift at kami po ay magbabalik matapos ang awiting ito mga ka-aksyon. Just let it flow. Let it take me where it wants to go. Till you open the door. Now there's so much more.
Ay, hindi pala natin na-transition kanina. And you've just heard sa ating airwaves ang kantang Crazy Year ni Taylor Swift. Samantala mga ka-aksyon, ito, pandagdag pa doon sa pinag-uusapan natin kung ano nga ba yung natutunan ng ating mga ka-aksyon patungkol sa pag-ibig nitong 2021. Sabi ni Unknown, ayaw niyang ipakilala yung sarili niya. Sabi niya, for me, ang natutunan ko nitong 2021 sa pag-ibig ay ang pahalagahan ko ang sarili ko na huwag papasok sa isang relationship na walang label. Hirap pala niyan, Ate Claire, sabi niya. So, maraming salamat sa nag-send, pero hindi ko na po siya papangalanan. Ayaw niyang mag-name drop. And totoo yan mga ka-aksyon. Mahirap pumasok sa isang relasyon na wala naman kayong label. Yung label niyo as a friend. Pero ang hirap nun kasi 'di ba, hindi mo mawari kung ano ba talaga yung pinapakita ba niyang kabaitan or yung pinapakita ba niyang kabutihang loob sa iyo purely friendship lang o baka naman may something or baka wala naman kasi talaga. Pero ang hirap kasi, ang hirap. Ramdam kita. Ramdam kita friend number 1. Na mahirap pumasok sa isang relasyon na wala naman kayong label. Say for example mga ka-aksyon, sa isang convenience store, bumibili ka ng delata. Diba? Delata. Tapos ang gusto mo yung spicy. Pero dahil walang label yung mga delatang yon, hindi mo alam kung ano yung pipiliin mo, anong bibilhin mo doon sa mga delatang yon. Ganun lang din yon mga ka-aksyon sa relasyon, sa pag-handle ng relasyon. Ang hirap kapag wala kayong label. Paano naman yon, Ate Claire, pagka nanliligaw pa lang? Mas mainam lang din na kapag ka nanliligaw o pwede kasi magkaroon ng confusion na sinasabing wala kayong label pero yung totoo pala ay nasa ligawan stage pa lang sila. Pero maganda rin mga ka-aksyon na may clarity na sinasabi kung bakit mo to ginagawa sa akin, bakit ka lagi nagchat-chat sa akin, bakit mo ako pinapalalahan na kumain ka na. May nakaka-receive din ba kayo ng mga ganyan mga ka-aksyon? Kumain ka na. Ano kaya pag ang sabihin nyo dyan sa chat na kumain ka na? Oo, kakain ako kasi wala naman sa inyo yung kaldero namin. Paano kaya pag sinabi mong ganun, no? Basag. Sira yung trip niya. Pero mga ka-aksyon, yun, balik tayo. Mahirap talaga kapag walang label. Kaya kapag sinabi mo naman na, nanliligaw pa lang din. Pero dapat, may clarity. With clarity na, ito ipupursue kita, ito liligawan kita. May clarity para hindi ka nag-assume na, nililigawan pala ako nito. Ganon din sa mga kababaihan, mga ka-aksyon, na dapat kapag nagbigay ka na ng motibo dun sa nanliligaw sa'yo, dapat accountable ka din doon sa pagbibigay mo ng motibo. Huwag kang play safe na, hindi, gusto ko lang, ganito, ganyan. Kasi, syempre, aasa yung pagbibigyan mo or pagpapakitaan mo ng motibo, aasa yan. Kaya, let us be responsible, mga ka-aksyon. Maging responsable tayo sa kung ano at maging accountable tayo sa kung ano yung ipinapakita nating interest, motibo, or pagbibigay ng oras sa mga tao. At saka, wag din tayong masyadong overthinker. Kasi minsan nabubuo lang naman yan na, gusto niya kaya ako? Ba't siya nag-invest sa akin ng time? Ba't siya nag-invest sa akin ba't siya nag-effort sa akin? Bakit niya ako laging sinachat? Minsan nagiging overthinker lang talaga tayo mga ka-aksyon. Pero ang totoo siguro, normal lang sa kanya yung mag-chat ng ganon. Pero hindi ako naniniwala doon, no? Hindi ako naniniwala na normal lang sa kanya na maging caring. Ano yun? Caring ka sa lahat? Pero kapag magkaibigan lang naman kayo, walang mali siya yun. Pero kapag hindi naman kayo ganun ka-close friends, tapos ganun yung ipinapakita, syempre, hindi din natin maiiwasan yung mga taong aasa talaga doon sa ipinapakitang interest ng taong yon. Parang na-excite ako doon sa chat. Anong oras ang out mo? Sabing ganun. Ililibre kaya ako nito? Batiin po natin si Ate Rona dyan po sa may Reyes Building.
So sa ating sa nag-send sa atin ng kanyang lesson, sana nga ay hindi ka na hindi ka na tuloy. Sana nga ay maiwasan mo yung pagpasok sa isang relasyon na wala namang label. Ang hirap din kasi, ang hirap manindigan, ang hirap manindigan at ang hirap kumilos kapag wala naman kayong label nung kausap mo. Wala naman kayong label nung nagpapakilig-kilig sa'yo. Kaya boys, guys, girls, dapat with clarity. Clarity first. Para walang nasasawi dahil sa pag-ibig. Walang nasasawi kahit hindi pa sila. Kahit hindi pa kayo. Dapat may clarity yon mga ka-aksyon. Kasi hindi naman tayo manghuhula. Hindi naman tayo manghuhula na, ay hindi, baka gusto ako nito, baka ipopursue ako nito. Pero, may one time na nag-share sa akin na mostly daw kasi nung mga kalalakihan ay nagte-testing the waters lang sila. Ware minsan, isang araw ay nag-chat sa'yo na kumain ka na ba? Or kamusta ka? Pero hindi yun yung usual. Hindi yun yung usual na ginagawa niya or hindi niya laging ginagawa sa'yo. Tapos out of nowhere, nag-chat sa'yo na, hello, kamusta ka na? Tapos nagtagal yun ng 1 week, 2 weeks, ganon. Tapos biglang, nung pang 3rd week, ay wala na. Ibig sabihin lang nun mga ka-action, ay tinetest lang nila kung may pag-asa ba sila sa'yo, may chance ba or may future ba yung kapag ipupursue ka niya. Pero hindi ko rin sinusupport yung ganong strategiya or strategy ng isang lalaki na testing the waters. Naniniwala pa rin kasi ako mga ka-aksyon na ang pag-ibig ay isang risk or sugal kung tutuusin. Magsusugal ka kasi talaga or magte-take ka ng risk para i-pursue yung babaeng yon or say for example yung babae, ite-take mo yung risk whether kung may pag-asa ba or wala. Hindi yung gano'n na play safe kayo. Play safe kayo para hindi kayo taro, para palaging panalo in the end. Kaya na-appreciate natin, mas na-appreciate natin yung mga kalalakihan talaga na may nakikita man silang pag-asa sa'yo or wala, or may nakikita man silang ample of hope na magugustuhan mo rin sila or sasagutin ka nila, makukuha nila yung yes and oo mo, ipupursue pa rin nila yung panliligaw sa'yo. Hindi katulad ng mga ibang kalalakihan na mag-eksperimento mo muna sila. Parang itetest muna nila kung nagigets nyo ba, kung nagigets nyo mga ka-aksyon, yung gusto kong sabihin. Na may mga kalalakihan kasi na kunwaring magchat-chat sa'yo, pero pinapakiramdaman, yun pala yung term mga ka-aksyon. Yung pinapakiramdaman lang pala kung may pag-asa siya sa'yo. Walang tapang loob, hindi atapang atao pag gano'n mga ka-aksyon. Kaya saludo tayo doon sa mga matatapang na lalaki na nagpupursue na nagugustuhan nilang mga babae. Samantala ito naman, napaka-practical nung sabi niya. Practical and timely nung sinabi niya. Sabi niya, dapat saka na lang magmahal kapag wala ng COVID. Para ma-feel mo talaga yung kung paano magmahal kasi mag-e-effort ka at makakapasyal kayo kung saan nyo gusto. Pero ngayong 2021, ang pangit dahil lahat ng yon ay hindi mo magawa dahil sa COVID na yan. Sinisi pa yung COVID mga ka-action. Pero ang punto lang naman kasi nito, siguro itong lalaking ito ay nasa traditional way pa rin siya ng panliligaw o medyo traditional way ng panliligaw na kung saan, sabi nga niya kanina mga ka-action, di ba, na mafe-feel mo talaga na nagmamahal ka kung paano magmahal kasi mag-e-effort ka. Which is true naman mga ka-action, na sa COVID-19 dahil sa pandemic ay nabawasan din talaga yung paglabas ng bawat isa sa atin. Kung dati-dati may mga nakikita tayo na nagde-date sa tabi-tabi, magka-holding hands sa tabi-tabi, magka-akbay sa tabi-tabi, ngayon na minimize na yon mga ka-aksyon. Hindi na tayo masyadong nakakakita ng mga ganun ngayon dahil nga sa mga health restrictions. Pero sa ating nag-send sa atin itong lesson na to, hindi na kita papangalanan ha. Sa nag-send itong lesson na ito,
kahit naman may COVID o wala, kung totoo yung pagmamahal, yung pagmamahalan natin or pagmamahalan ng bawat isa sa atin, ay hindi makakahadlang yung pandemic, hindi makakahadlang yung COVID-19 dahil sa pagmamahalan. Yes, may mga restrictions, pero syempre, 'di ba? In different way or sa ibang mga pagkakataon ay pwede pa rin naman nating iparamdam yung pagmamahal natin sa isang tao. Hindi lang yung kung magkikita, pero mas better pa rin naman kasi talaga kapag ka nagkikita, para nang sa ganun totoong-totoo yung pagkakakilala nyo sa isa't isa. At hindi rin malayo na dahil sa pandemic, mga ka-aksyon, maraming nag-break. May nabalitaan ako, nag-break kahapon nakakalungkot. Totoo pala talaga yun, yung laging sinasabi ni Action Alex, na kapag may problema yung kaibigan mo, problema mo din. Yes, problema din talaga natin. Kapag nabobroken hearted sila, nabobroken hearted ka din. Meron nga one time, mga ka-aksyon, nag-break yung dalawa kong kaibigan ko silang dalawa, yung babae at lalaki, nag-break. Parang ako pa yung mas nag-grieve in behalf of them. Kasi parang nasasayangan ako. Kasi pag kaibigan mo talaga kasi, mararamdaman mo yung sakit kapag nasasaktan din sila. Lalong-lalo na mga ka-aksyon sa mga family members natin na kapag may problema, kahit hindi nila sabihin, kahit hindi nila iparamdam sa'yo or ipakita sa'yo na may problema sila, may problema yung magulang mo, may problema yung kapatid mo, kahit hindi nila sabihin yon, mararamdaman mo yon on how they will, kung paano umikot yung mata nila, kung paano sila magsalita, kung paano sila kumilos, mararamdaman mo yon. Ganon kapag kilalang-kilala mo yung isang tao, mga ka-aksyon. Kaya words, hindi mo na kailangang makarinig or sabihin pa sa kanila ng derechahan, or sabihin pa nila sa'yo na may problema ka, kasi mararamdaman mo na yun, mga ka-aksyon. Kaya ang hirap lang din kapag may problema sa loob ng pamilya, pero hindi yun napag-uusapan. Hindi nyo napag-uusapan ng malaya yung mga problema. At doon nag-uumpisa, mga ka-aksyon, yung hindi pagkakaunawaan. Doon nag-uumpisa na nagiging matamlay na yung daloy ng bawat araw sa loob ng bahay. Kaya napakahalaga na one of the members doon sa family ay marunong mag-initiate ng communication upang nang sa ganun ay mapag-usapan yung mga problema na dapat solusyonan. Sabi doon kanina ni Miss Roslyn Meneses na kapag ka nagkatampuhan ay wag nang pinapatagal. And yes, sa ganun ay mapag-usapan. Totoo po yun, mga ka-aksyon, na kapag ka nagkatampuhan, wag po nating hayaan. Sabi ko nga, lagi-lagi naming sinasabi dito na kapag ka nagkatampuhan, ay wag nating hahayaan na merong or lilipas yung isang araw na hindi pa rin kayo nagkakaayos. Lilipas yung isang araw na hindi pa rin kayo okay. Kasi kapag ka mas tumagal na yun, mai-immune na lang kayo na away na naman. Parang wala nang excitement. Hindi na kayo masasabik na kausapin yung partner ninyo o sa partner na, kasi parang nasanay na tayo na lagi na lang nag-aaway. Ganon din sa family, mga ka-aksyon, na kapag ka may problema sa pamilya, dapat inaagapan agad yan para hindi lumala, para hindi pa mas makasira ng sobra-sobra, mga ka-aksyon. Dapat. Yan, batiin po natin si Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Hello po, Ma'am. Good afternoon po sa inyo dyan. Kung nasaan man po kayo, Ma'am Rosario, ay maraming salamat po sa pagdalo po dito sa ating stasyon kaninang umaga. At maraming salamat po, Ma'am. Happy New Year po. Happy New Year po, Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. At mag-ingat po kayo lagi, Ma'am. Yan, batiin din po natin ang mga nakatutok sa atin sa airwaves 1161 kHz. Batiin po natin si Sir Silva ng Barangay Bantug, Asingan, Pangasinan. Batiin din natin si Ma'am Roslyn Meneses ng Tayug, Pangasinan.
At syempre, batiin natin si Ma'am Flor dyan sa may Aringay, Pangasinan at saka sa mga family members po ni Ma'am Flor dyan sa may Aringay. Happy New Year po sa inyo dyan, Ma'am Flor. At patuloy mga kaaksyon, pwede pa rin kayong sumali sa ating usapin dito sa programang Love Notes Unlimited. Kung ano nga ba yung naging lesson sa inyo ng 2021 pagdating sa pag-ibig. Pero ngayon ay hintayin natin ang tawag nitong si Action Jeric Pasilaw hinggil dyan sa may inspection ng mga firecrackers dyan po sa may Burgos Street dito po sa Dagupan City. At kasalukuyan ay mayroon nang nag-i-inspect doon sa lugar na yon ng mga firecrackers kung nasusunod po ba yung mga protocols pagdating sa firecrackers. At may nakapaskil na din dyan na mga bawal, yung mga ipinagbabawal na paputok. Mga protocols pagdating sa firecrackers. Ayan, mapapakinggan po natin ang report ni Action Jeric James Pasilaw dyan po sa may Burgos Street. At kasalukuyan pong mayroong inspection ng mga firecrackers dyan sa pangunguna po ng Philippine National Police. Action Jeric. Yes, actually, nandito na nga sa Dagupan City etong si director ng PNP Civil Security Group na si Major General Jesus Cambaya Jr. at pinapangulahan niya etong inspection dito sa may firecracker zone sa may Dagupan City. Ito tunghayan natin yung itong ginagawang inspection action plan. Wait yun, yung program. Yung oversize, niya. Sample na lang, sample. Anong sample ng oversize? Anong apelido ng kwan? Amoy ito mga mata. Basta may first name na goodbye, di ba? Goodbye, Philippines. Ano ba isa? Yung panglima? Pinlading sir. Ano ba yung isa panglima na major naman? Over-imported, oversize, overweight. Kombinasyon. Kombinasyon. Okay, aligang taon ulit. Kaya ulit ka. Ano ang dapat i-inspect ka? Tanggal niya pa ito. So, pag nag-inspect kami, ang una namin tinitignan yung permit. Saka yung mayor permit dito sa LGU, Dagupan. Tapos, titignan namin yung mga paninda nyo, kung mayroong imported, unlabeled, oversize, overweight. So, yun po yung mga bawal. So, pag meron kami nakita, automatic, kumpagpitayin namin. So, next na tanong. Saan ang firecracker zone? Saan ang community fireworks display zone? Wala kong binibigay ito. Okay, sige. Bukas babalik ako para tingnan ko. Ano? Bini. Pwede mo pakiusap sa'yo?
Define at sigurado yung firecracker zone. Ano? Yung community defense, community fireworks display zone. Para may coordinate yung makita nyo kung may fire hazard pa siya, di ba? Wala sa bahay, ano ba ang mga wala sa harapan ng simbahan. Di ba yung mga parameters natin? Oo. So you still have 1 day, ha? You still have 1 day to determine. Para mag-coordinate kayo, mag-meeting kayo na ako fire, ha? Sige, let's walk. Hello, license eh. Hello, mother. Happy New Year. Oh, ito. Ito yung mga. Isa pa. Tama tayo, sir. Wala kayong overweight? Ako, baka kabarangay ko. Sige. Daratuloy lang mo tayo hanggang ngayon. Pero alam niyo naman siguro yung payment. Depende ako. Okay? Thank you, Ate. Ako po yung director ng CSD. Kami sa nag-approve at regulate ng ganito. Siya yung pag-enforce. Baka first time niyo siya makita. Ha? You used to go to those yun. Siya mismo po sa siya. Pinahirapan ba kayo? Hindi, basta tama naman. Pero kami, ako, I have to ask you dahil hindi naman ako palagi. Kaya ko tinatanong ko, nahirapan ba kayo? Ha? Sana, tuloy-tuloy na tayo yung business. Ha? Bukas, dapat namin marami. At ang dinadasal namin, at hindi na kayo magdidisplay ng malalaki. Dahil sila, pagkahimulay namin dito, instructan ko na sila na mag-inspect ng magbabaybas. Sila, babaybas na sila. Mag-order sila ng malalaki. So, ituro nyo na yung mapagawaan. Para hindi sila makapagpunta lang. Ha? Meron? O, yun ang magkaroon nyo. Unfair sa mga kapatid. O, yun ang bandayan niyo, no? O, yan. Hindi lang yun. Para maging fair tayo. Kung kayo nagliligal, tapos sila. So, siguro yun. Si artist na artist yun dito. Hindi na siya. Siya ang hepe natin. Sir Tremor, ha? Kaya sabi na natin,
Babantay natin yung mga kinalungan ka rin ni Yes, sir. Pupurwasan tayo namin yan. Dahil, di ba, before approval sana is sa inyo, sa file. So, I think that's it. Pero pa ron? Ito ang pinakamarami. Hello! Hello, sir! Good afternoon. Ikaw ang pinakamagandang kwan. Salamat, sir. Thank you very much. Yeah. Okay. First time naman dito si Major Teria. Ibig sabihin hindi na siya naging studio. Ay, hindi. Ilang araw lang na pero ilang araw na silang nag-i-inscript. Sabi ng ready sila. Ready silang nag-i-inscript. Sa mga lugar na nakilala. Ano naman naglalakad? Sana bukas mauubos. Sana bukas wala kayong bibintang ano try. Tuloy-tuloy ang business namin. Pagkakita, one taon kami. Ano po? Hindi ko pa namin. Oo. So, 7 years ka na? Hindi. Almost 30 years na nagkikita kami. Okay. Kaya nung hindi ko pa na ano. Pero tinatagin ko every year na. Oo. Anyway, nagdagan na lang natin. Sino president nyo dito? Veronica Lopez po, sir. Yung bawan, yung organization. Opo, sir. Thank you. Congrats, sir. God bless you, sir. Siya po yung ating director ng Civil Security Group po. Tanong pa ng klase po. Dati kami. Pero itong 2 years, pangalawang taon, ay 2 taon, dito na sa loob. Pupunta kami doon kay ang nag-ano sa amin. Anyway, nag-decentralize naman din. Hindi kayo mahirapan. Dito na kami sa loob yung 2 taon. Ayan, kasalukuyan mga ka-aksyon ay nagkakaroon nga ng inspection dyan sa may Burgos Street, dyan sa may sa hilera ng pinagbebentahan ng mga paputokon ng mga firecrackers. At samantala, tanungin natin si Action na Jerry Basilia, hinggil doon sa papel na kinukuha ng mga kapulisan at chinecheck nila. So ano ba itong papel na ito, Action Jerry? Yes, Action na Claire, no? Tama ka dyan. Isa-isang ini-inspect nila. Yan yung permit, no, na nakuha nila. Nakuha ng mga firecracker vendors na inisyo, no, ng Philippine National Police. Tinitingnan nila kung talagang yun talaga yung inisyong permit ng otoridad para sila makapagbenta ng firecrackers. Nandun din nakalista kung ano yung mga prohibited na mga firecrackers at kung ano lamang yung mga allowed na mga paputok na pinapayagan, no, na gamitin sa pagsalubong sa bagong taon, Action Claire. At ito nagpapatuloy etong kanilang isinasagawang inspection dito. Panoorin natin. Maraming salamat, Action Jerry. Nagpakalan pa naman ng kapatid mo? Mayroon na tayo. Yeah, thank you, ate.
dito sa gilid. Halina kayo, Hepe. Sir. Hindi kami ako nagkala, sir. LGU sa Manila. Ay, sir, ito po yung presidente ng Manila, sir. Yung protocol siguro natin. Ilang members mo? 4 strong sa members. Akala ko marami. 21. O, pero ikaw 18. Anong 4 strong na? 4 strong. Ano naman ang mga challenges dito sa amin na sa parte namin na regulatory body? Kami nag-regulate ba? Hindi pa kayo nahihirapan yung split? Oh, dapat zero tayo. Ha? Dapat zero tayo para makaya. Okay, siguro. That's it, Click. What else? Order nito tayo? Sige. Sir, pwede po for short interview po sa Action Radio po, sir. Okay, sige. Sir, kumusta po yung atin pong assessment sa atin pong inspection dito sa Firecracker Zone sa Dagupan City? Yung assessment natin ay nakita natin na compliant yung ating mga stall owners sa EO28 and 7183. And of course, yung mga tao natin dito, yung chief natin ng Dagupan City Police Station as well as the provincial director and yung ating CSU, yung fire natin, they are working hand in hand to ensure na maging safe and healthy yung celebration natin ng New Year. And that I would like to thank also yung support ng presidente ng Firecrackers dito sa Dagupan na sila ay tumupad sa mga alituntunin. And of course, sila rin na nagsasabi kung ano yung magagawa namin to improve more. Especially yung mga nagbebenta ng illegal na paputok outside of this firecracker and pailaw zone. And I think they are now planning na mag-conduct na ng police appropriate na action. Okay, especially yung sa mga andun sa mga malls. Outside the malls, of course, yes. Sir, nakita ko po kanina parang nire-review ho natin yung atin pong mga police personnel ho na nag-inspect. Yeah, that's part of my job as the director ng CSG to ensure na itong mga tao ko ay well-versed sa things that they have to implement. Especially that we are a regulatory unit of the PNP. Kailangan din nila na malaman kung ano yung kanilang ini-implement. And I'm very glad na so far, medyo may konting siguro minervyos, but they are very much well-versed sa kanilang ini-implement. Sir, start lang sila din. Sir, aside po sa pagbisita nyo sa Dagupan City, may mga ibang LGUs pa po ba kayong bibisitahin sa Dagupan? We'll be going to, of course, Urdaneta, Pusurobio, and La Union. Okay? Sir, siguro yamang nandito na lamang din po kayo. Paalala na lamang ho natin sa atin pong mga kababayan na ito pong pagsalubong sa natin ng bagong taon bukas. Yeah, okay. Una-una po ay, again, magpasalamat ako sa mga dealers and of course sa mga nag-implement na mga kapisan at yung mga partners from the BFP and yung sa Bureau of Health as well as the LGU. Ako nagpapasalamat sa kanila that they are implementing yung RA 7183 and EO2 number 28. That's why I am encouraging yung ating mga kababayan that they should
exercise or yung celebrate itong New Year na to safely by not using illegal firecrackers and using it also yung mga legal sa unauthorized na zones. Okay? That's it. Happy New Year. Happy New Year, sir. Maraming salamat po sa inyo, sir. Okay, so, ayun, action na clear, no? Si Major General Asus Cambay Jr., ang director, no, ng Civil Security Group ng PNP. At aside nga dito sa Dagupan City, ay mag-i-inspection din sila sa may Urdaneta City at tutungo din sila sa may probinsya ng La Union. At yamang nandito na lamang din tayo, Nay, magandang Oo, hapon si po. President Yamang, ng association. nandito na ho kayo, interviewin na lamang din ho namin kayo. Nay, kumusta ho yung atin pong bintahan ho ngayon ng paputok? Medyo maganda-ganda na rin. Compared sa nakaraang taon? Pares lang po. Pareho lang. Kasi mag-i-end namin ng year bukas eh. Hanggang mamaya, marami ng tao. May inaasahan pa ba tayo na pagtaas ng presyo ng mga paputok natin ngayon? Baka wala na sir. Close ang mga dealer namin. Wala nang production. Oo, ganun na lang. So bukas, may pagka last minute, magkakaroon ho ba tayo ng pa-discount? Ay, basta. Opo. Kumusta naman ho yung naging pakikipag-ugnayan natin sa PNP ngayon na nag-inspect ko sila? Very, sir, yung talagang effort siyang kausap. Talagang inaano niya yung concern namin, problema namin, lahat. Ay, safetyness namin. Nay, maraming salamat po. Happy New Year po. Ayan, opo. Yan yung presidente namin na pinakamaganda. Yan yung leader kasi na maganda. Action Jeric. Yes, Action Claire. Action Jeric, pwede bang matanong si Nanay kung may sa kabila nga ng firecrackers ban, meron pa rin ba yung mga mamimili na naghahanap pa rin ng mga ipinagbabawal na paputok? Actually, natanong na natin yan kanina, Action, na bago tayo mag-live, no? Natanong natin yan na dito sa stalls nila, wala naman talaga silang mga ibinebenta, Display, no, oo. na mga ipinagbabawal na mga ipinagbabawal na paputok, Action na clear. At kapag may mga naghahanap, sinasabi nila na bawal naman talaga yung hinahanap nilang paputok. At sa katunayan, Action na clear, ipakita ko na lamang din sa iyo, kaninang umaga ay nagpaskil yung PNP ng mga ipinagbabawal na paputok. Ito ako nakikita ng ating mga viewers sa Facebook. Ayan yung mga prohibited, ikuan ko lang, i-focus ko lang. Ayan, yan yung mga prohibited na firecrackers na tinutukoy, no, ng authority. So kabilang dyan yung atomic bomb, atomic triangle, Bin Laden, coke in can, pop-pop, watusi, boga, kabasi, at yung iba pa, Action na clear. So nandito, magtatagal sila na nakadisplay itong mga paputok nila hanggang bukas to, no? Mga siguro hanggang 8 or 9 bukas, nandito tong mga to naka-display itong kanilang mga produkto ng mga paputok. So karaniwan sa mga nakikita natin dito, may mga fountain, may mga fireworks doon, may mga luces doon, meron din yung ang tawag doon, yung mahaba belt tayo niya, Judas belt, Action na clear. So yan yung kaganapan dito sa may Burgos Street, dito sa may Dagupan City, katatapos lang inspeksyonin ni Major General Jesus Cambay Jr. So kaugnay nga yan, Action Jeric, maaasahan din talaga natin na mas ligtas na yung pagsalubong natin sa bagong taon dahil sa sunod-sunod na inspeksyon ng ating mga otoridad. Yeah, tama ka dyan, Action na clear. Yan din yung inaasahan natin na mas magiging ligtas dahil constant yung paalala ng PNP na dito sa mga tendera na huwag talaga magbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok. At aside sa mga paalalang yan, may mga nakaabang, no, na mga yan, kung nakikita mo sa gilid nila, ito may mga timba. Laman yan, Action na clear, buhangin at tubig. No, para bahagi din yan, no, ng precautionary measures para kung sakasakaling magkaroon ng hindi inaasahang pangyayari ay meron silang pagkakula. At base din yan, Action Jeric, sa guidelines, no, bago sila makakuha ng permit.
Yes, tama ka dyan. Bago talaga sila makakuha ng permit action na Claire, talagang ngayon din talaga yung sinusiguro ng PNP bago sila ma-issuehan ng permit at bago sila makapagbenta ng mga paputok action na Claire. Maraming salamat, Action Jeric. Go ahead. So yan pa rin yung balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Basiliao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod,
ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
At tayo po ay nagbabalik dito pa rin sa programang Love Notes Unlimited at dahil ang oras na po natin ay 2:16 ng hapon at natunghayan po natin kanina ang live reports ni Action Jeric Pasiliao hinggil sa inspection ng mga firecrackers vendors at saka sa mga binebenta nila dyan sa may Burgos Street dito po sa Dagupan City. At yan, inaasahan nga natin na magiging mas ligtas na ang pagsalubong natin sa bagong taon. Pero syempre, disiplina pa rin ang kailangan mga ka-aksyon. Kanya-kanyang disiplina ang kailangan natin mga ka-aksyon. Samantala dahil nga po ubos na talaga ang ating oras at kailangan na po nating magpaalam dito sa programang LNU ay salamat po sa muli pagsama po sa amin sa programang ito at maraming salamat sa nagbahagi ng kanilang mga kasagutan hinggil sa ating napag-usapan sa kung paano or kung ano yung naituro ng 2021 sa ating lahat, sa inyo personally at patungkol sa usaping pag-ibig. Maraming salamat mga ka-aksyon. At sa panghuling bahagi mga ka-aksyon ay share ko na lang yung quote na natutunan ko naman sa ating 2021 na love conquers all. Love conquers all, mga ka-aksyon. Yun na lamang at papalawigin na lang natin siya sa mga susunod pa pong episode ng ating programang Love Notes Unlimited. Pero tandaan po natin mga ka-aksyon, love conquers all. At nakasama niyo po ako, Action Claire de Guzman, dito pa rin sa programang Love Notes Unlimited. Sa technical department naman mga ka-action ay nakasama natin si Action Conrad Alvarez. Sa ngalan po ng aking partner, Action Alex Navarro. At syempre sa amin pong station manager, sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Maraming salamat po at inyo pong natunghayan ang programang Love Notes Unlimited dito pa rin sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 2:18 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Umaasa si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na ang matagumpay na rehabilitasyon ng Manila Zoo na unang sinabi ng Department of Environment and Natural Resources o DENR noong 2019 na isa sa major pollutants ng Manila Bay ay ang magtutulak sa mga pribadong kumpanya na hindi pa nag-comply sa Supreme Court mandamus ruling na sundin ang kaso. Ngayong araw ang target na magkaroon ng soft opening ang Manila Zoo na tinawag na Manila Zoological and Botanical Garden sabay ng 125th anniversary ni Pambansang Bayani Gat Jose Rizal. Magugunita na noong December 18, 2008, naglabas ang Supreme Court ng mandamus kung saan inatasan ang 13 government agencies na maglilinis at i-rehabilitate at i-preserve ang Manila Bay, panatilihin ang katubigan sa Standard Basin Level o SB level upang mapaglanguyan, makapagsagawa ng skin diving at iba pang contact recreation. Sa DENR Administrative Order number 34 of 1990, sinasabi na ang coastal and marine water sa ilalim ng Class SB classification ay regular na ginagamit ng publiko sa paliligo, paglalangoy at skin diving at iba pa. Kabilang sa 13 agencies na binanggit sa mandamus ruling ay DENR, Department of Interior and Local Government o DILG, DepEd, DOH, Agriculture, Public Works and Highways o DPWH, Budget and Management, Philippine Coast Guard o PCG, Philippine National Police Maritime Group o PNPMG, Philippine Ports Authority o PPA, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS, at Local Water Utilities Administration. Ipinag-utos ni DENR Secretary Roy Simato sa mga establishmento sa paligid ng Manila Bay na magpatayo ng sarili nilang sewage treatment plants. Hindi anya pwedeng itapon ng mga ito ang dumi sa mga estero. Nauna nang sinabi ni Moreno na ang pamilya ng 1,300 zoo construction workers ay itatrato parang mga VIP sa Manila Zoo. Sa Manila Zoo
soft opening ngayong araw bilang tribute sa kanilang pagpapagod sa trabaho at dahil sa ginawa nilang ang pasilidad na makapantay sa World's Best Zoological and Botanical Gardens. Pinapatakbo ng Manila City Government ang mahigit ng 60-year-old zoo ay isa sa mga establishmentong tinungo ng DNR matapos aminin na wala silang sapat na sewage treatment plant. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation.